Yan, lamig po sa labas mga kabulol. Ito, back to work na naman po kami. 1:30, 12:30 po yung lunch break namin. So isang oras yung ano namin, break time, kaya may time kaming matulog. So mamaya papakita ko po yung actual na pagbuhos namin ng tanso. Ito po. Ay, yan po yung ano, napakainit, grabe. Ito po yung nilalagay namin mga kabulol. Tanso po yan na mga giniling na po sa makina para maging ganito. Tapos nilalagay po namin doon para tunawin, lutuin. Tapos mamaya ibubuhos po namin dito. Yan. Mamaya makikita nyo mga kabulol. So standby lang po kayo. Ito, back to normal na naman po, 2001. So stay positive lang at kailangan po natin na magtrabaho para sa pamilya. Dahil ang pamilya, ang ating dedikasyon. So what's up? Mamaya standby lang po kayo. Yung trabaho namin dito, tagalagay ng bato. Ito po yung trabaho ko. Ito yung molding area. Maglalagay tayo ng buhangin dito. Medyo maalog-alog mga kabulol. Ayan. Ito natin doon. Papantayin lang natin siya, tsaka didiin mga kablol para umulma siya sa sa ginagamit natin pang molde. Dahil aluminum lang, medyo hindi siya ganong madiin, okay lang. Pero kapag tanso, kailangan talagang diin na diin. Balik. Yan. Ganyan po siya mga kabulol. Pag binuhusan po yan, ganun yung magiging resulta. Ito po magiging kalabasan. Ito siya. Yan. Dito bubuhusan.
kasama ko, naglalagay po siya ng pampabigat para pag binuhusan po siya, hindi po aangat. Ayun o. So, bubuhusan namin siya para hindi siya umangat. So, eto, para pag binuhusan namin, eto, kukunin niya yung mga dumi-dumi, yung excess, kumbaga masasalak. Ayan po. So, gawa na po yung isa. Tanggalin natin yung box. Ayan, ayan po. Ayan, paulit-ulit lang po mga kabulol. So mga kabulol, ito coffee break namin. Meron po kaming 10 minutong coffee break. So makikipagkwentuhan lang po ako sa inyo saglit. So ito na nga po, yung klase ng trabaho ko rito sa South Korea, mga kabulol. So sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, sa mga nangangarap makapunta dito sa South Korea, kung nakita nyo po yung mga previous sa vlog ko, makikita nyo po dun kung ano pa yung mga ginagawa ko dito. Kasi possible na pag gusto nyo pumunta rito, ganito yung maabutan ninyong trabaho. So at the same time, may mga idea na po kayo at makapag-ready na po kayo. Actually yung trabaho ko po rito, ibang-iba yung trabaho ko po sa Pilipinas. Bago po ako pumunta rito, yung trabaho ko sa Pilipinas sa mga restaurant, yan, kitchen helper po ako. Talagang hilig ko po yung pagluluto. So nakapunta po ako ng Middle East sa Applebee's restaurant, American restaurant po yun. Nagluluto din po ako, ang posisyon ko doon, griller. So nung umuwi ako, dahil mahina po yung sahod doon, umuwi ako dito sa Pilipinas. So nag-decide akong mag-apply sa Korea, nag-schooling po ako at nag-exam. Sa awa ng Diyos, nakapasa po ako, nandito na ako ngayon sa Korea at 8 taon na po ako mahigit at malapit na pong matapos yung 10 taon na kontrata namin dito sa South Korea. Ang laki ng pagkakaiba ng trabaho ko dahil biruin mo, nagluluto kami pagkain, steak, salmon, gulay, iba't ibang klase ng linuluto. Dito, nagluluto nga ako rito, kaso tanso, aluminum, copper, ibang-iba talaga po. So, realidad ng buhay sa isang bansa na ganito yung pwede ninyong madatnan, mga kabulol. Sa mga aspiring na nag-apply sa mga pang bansa sa South Korea, hindi man sa South Korea, kahit saan man pong bansa, kailangan buo po yung loob ninyo dahil malaking pagsubok o marami kayong pagdadaanan na dadating ng mga pagsubok sa buhay po ninyo. So ito, patapos na yung ating break time. So balik na po tayo at ipapakita ko po sa inyo yung pagbubuhos namin ng actual na napakadelikado at napakainit, pero kinakaya dahil kailangan para sa pamilya. Standby po kayo.
wakas, mga kablog, kakaon lang po namin. So, ganito yung eksena sa tuwing mag-out po kami. Hindi kami nag-overtime. Usually 5:30 kumakain po kami dun sa aming sikdang o kantin. Sikdang po yung tawag namin dito sa Korean po. So, merenda po ako. Pero mamaya pa yung dinner ko mga bandang 9 o'clock. Kasi madali po akong gutumin. So yun na mga kabulal, maraming salamat po sa mga patuloy na sumasabay-bay sa aking mga munting video na ginagawa. Sana ay makarelate po kahit papano. Alam ko naman may mga kababayan tayong nakaka-relate sa aking mga na-upload na mga video. Maraming salamat po sa inyo. So hanggang sa muli, magkita-kita po tayo sa mga aking